Wala makita. Good. Wala sa damit. Pinahilot pa. Huwag mo nalang iyan. Ano kasi sa akin siya nagpapamasyal siya. Hindi mo tayo marunong eh. Wala doon na lang. Pwede na mag-ayan siya eh. Hindi, bumaba na kahit paano. Kaya nga. Wala o. Bumalik na o. Tapos namulan na yung mga paa niya. Pati kamay. Ito. Sasayin niya rin. Pati yung ito talaga o. O. Tiyan mo. Tsaka ang init na ng katawan niya. Ang mainit lang kasi sa kanya kasi ito lang dito. Dito. Pati ito Ayun na. ano, hindi mo Manas. mainit. Parang lumalamig siya.